Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manot. Taong 1970, Tigaon, Camarines Sur. Noong mga panahong ito, hindi ordinaryong debosyon ang nasa isip ng 16 na taong gulang na si Manot. Habang ang mga tao ay nagpepenitensya at naghahanda para sa mahal na araw, si Manot abala sa pakikipagbulungan sa mga matatanda ukol sa lihim na karunungan. Isa siyang panatiko ng mga kakaibang kakayahan ng sinasabi ng mga tao. At sa mura niyang edad, ang paniniwala niya ukol dito ay naging matatag. At ang tanging hangad niya, maging isang antingero. Ayon sa mga paniniwala, ang pinakamalakas na bertud ay makukuha sa hating gabi ng Biyernes Santo, sa sandaling patay ang Diyos. Naniniwala sila na sa mga ganoong oras, ang mutya ng saging ay nagbibigay ng ubod na kapangyarihan sa sino mang makakakuha rito. Nakadepende rin ang kapangyarihan ng ganoong bertud kung saang lugar ito kakalapin. Ngunit ang mutya ng saging ay hindi naging interesante para sa kanya dahil ang gustong makuha ni Manot ay ang tinatawag na kagat ng kamatayan. Ayon sa mga matatanda, ang kagat ng dilim ay hindi lang basta-basta anting-anting. Ito ay matinding orasyon na nagkaroon ng pisikal na anyo. Nagmumula ito sa kailaliman ng aktibong bulkan na ibinibigay lamang ng mga engkanto sa pinakamatapang na naglalakas loob na kumuha nito tuwing Biyernes Santo. Ang taglay nitong kapangyarihan ay nakakapangilabot. Sinasabing ang sinumang nagtataglay nito ay nagiging kasing bilis ng liwanag, hindi tinatabla ng anumang uri ng sandata at nagkakaroon ng kakayahang makakita kahit sa pinakamadilim na gabi. Ngunit ang pinakakinakatakutan sa lahat, nagagawa nitong puksain ang anumang masamang espiritu sa isang kagat lamang ng kanyang diwa o salita. Para kay Manot, ito ang perpektong pananggalang, ang sukdulang katuparan ng kanyang pangarap na maging antingero. Upang makuha ang bertud, kailangan niyang umakyat sa pinakatuktok ng bulkang Isarog. Isang bulkan na sikat hindi lang sa ganda nito, kundi sa mga kwento ng nawawalang mga umaakyat at mga nilalang na rooy nakatira. Ang kaso lang, merong isang problema. Sa tuwing naghahanap siya ng kasama, lahat ay tumatanggi sa mga naririnig nila. Manot, delikado ang Isarog tuwing mahal na araw. Ang mga aswang ay kumakain at ang mga engkanto naman ay naglalaro sa paligid. Babala ng matandang naglahad sa kanya ng tungkol sa mutya. Ngunit matigas ang kanyang ulo. Ang mga babala ay hindi niya binigyan ng banta sa kanyang buhay, alang-alang sa pagsasakatuparan ng kanyang pangarap. Bitbit ang lumang bayong, isang kulasisi, isang maliit na bote ng banal na tubig at ang kanyang pananampalataya, sinimulan niya ang pag-akyat pagtungtong ng hapon ng Huwebes Santo. Ang pag-akyat sa Isarog ay hindi biro. Ang gubat ay masukal, ang bawat hakbang ay puno ng panganib. Ngunit habang papalapit ang Biyernes Santo, ang panganib na kanyang nararamdaman ay hindi lamang sa pisikal, kundi naaapektuhan na rin ito pati ang kanyang espiritu. Pagtungtong ng gabi, habang nagpapahinga siya sa ilalim ng malaking puno, may mga narinig siyang kakaibang bulong. Hindi ito bulong ng hangin sa mga dahon. Ito ay tinig ng mga taong parang tumatawag sa kanya, humihingi ng tulong o di naman kaya'y nanunukso. Manot, halika rito. Narito ang kapangyarihan. Subalit sa halip na pagtuunan ng atensyon ng mga tinig, pilit niyang pinigilan ang kanyang takot. Kinontrol niya ang kanyang isipan habang dahan-dahang itinutuon ang kanyang wisyo sa pagdarasal. Ang pananampalataya niya ang nagsisilbing kanyang tanging tanglaw mula sa gitna ng kadiliman
kung saan ang mga nilalang ng kaliwa ay naglipana. Buong gabi itong nangyari sa kanya, kaya si Manot hindi nagkaroon ng magandang pahinga. Napakahirap na umusad ng puyat at pagod ang katawan, ngunit alam niya na parte ito ng kanyang sakripisyo para makuha ang bagay na matagal na niyang pinapangarap. Kinaumagahan, ipinagpatuloy niya ang pagtahak sa isang makipot na daan. Doon, sa dulo nitong bahagi, nakita niya ang isang matandang babae na nakaupo. Ang matanda ay tila nahihirapan at malayo pa lang. Rinig na niya ang daing nito at paghingi ng maiinom na tubig. Sa kanyang kagustuhang makatulong, inalok niya ito ng tubig na dala niya. Ngunit nang inumin ito ng matanda, naging maitim ito at mabaho. Pagkatapos bigla itong tumitig sa kanya hanggang sa tumawa na ito na parang baliw. Pagbali niya ng tingin sa mga mata nito, nakita niya ang mata nito na parang uling na nagbabaga at sa isang kisap mata, naglaho ito na parang usok. Bagaman labis na nasindak, alam niya na isa lang itong pagsubok at ang kanyang pananampalataya ang nagligtas sa kanya sa panlilinlang. Kalaunan, nagpatuloy ang kanyang pag-usad. Marami nang bumabagabag sa kanyang isipan pero hindi siya rito nagpatalo. At kahit nalilito, ipinagpatuloy niya ang kanyang nasimulan. Sa wakas, pagtungtong ng hating gabi, narating niya ang bunganga ng isarog. Ang paligid ay tahimik. Tanging ang hangin na parang magiging tunog ng bulkan ang kanyang naririnig. Doon, sa gitna ng bunganga, nakita niya ang isang maliit na puno na tila nagniningning sa gitna ng dilim. Ito na ba yung tinatawag nilang mutya ng kagat ng dilim? Wala mang ideya sa mga nasilaya niya. Matapang niya itong nilapitan. Hindi naging madali ang paglapit niya rito dahil sa mga gumuhong lupa sa paligid. Medyo may kalawakan din ng bunganga at napapalibutan ito ng maraming puno. At sa gitna, nakita niya ang isang maliit na tubig na nakaimbak kung saan naroon ang puno na nagtatangi sa lahat. Pero sa pagkakataong yun, tuyong-tuyo ito, kaya literal na nakarating siya sa pinakagitna nitong bahagi. Paglapit niya, nakita niya ang puno na halos kasing itim ng uling ang bawat sanga at dahon. Kakaiba ito sa lahat ng punong nakita niya, kaya habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya maipaliwanag ang nararamdaman niya. Maya-maya pa, binali niya ang isang maliit na tangkay nito na nararamdaman niyang pinagmumula ng kakaibang enerhiya. Sa sandaling mahiwa niya ang kahoy, hindi dagta ang lumalabas, kundi isang malapot na likido na tila humihinga. Sa wakas nakuha ko na. Hawak ko ng pinaka-inaasam kong bertud. Galak na bulong niya sa kanyang sarili. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ang bawat hiram na kapangyarihan sa gabi ng Biyernes Santo ay may kaakibat na paniningil. At lahat ng mangyayari ay taliwas sa kwento ng matatandang nakakaalam patungkol sa alamat. Sa kanyang pagbaba, imbis na dumiretso sa tigaon, binalak niya na subukan ng kanyang bertud sa isang sityong bali-balitang pinamumugaran ng mga aswang. Naniniwala siya na sa hawak niyang tangkay, siya ang magiging tagapagligtas ng mga tao. At sa pamamagitan nito, siya ay hindi na basta-bastang matatalo. Ngunit ang kagat ng dilim ay may sariling pag-iisip. Nababasa nito ang puso at utak ng isang tao. Alam nito kung sino ang kanyang pagbibigyan ng kapangyarihan. Kaya naman habang hawak niya ang tangkay, ang kanyang paningin ay nagbago. Nakikita niya ang mundo sa kulay ng dugo at abo. Pagdating niya sa paanan, natagpuan niya ang dalawang mga ngaso na malapit sa kanilang pamilya. Pagsilay nito sa kanya, kaagad nitong nakita ang mga aninong sumusunod sa kanyang likuran. Kaya naman kahit malayo pa, dali-dali siya nitong sinigawan. Manot! Bilisan mo! Wala ka bang nakikita sa likod mo?
Nang marinig niya ang sigaw nito, tsaka pa lamang niya napansin ang mga kakaibang huni sa paligid. Pagbali niya ng tingin sa kanyang likuran, huli na ang lahat. Ang kagat ng dilim ay hindi nagbigay ng proteksyon. Ito ay nagsilbing tanglaw na umakit sa mga aswang. Sa gitna ng kadiliman, lumitaw ang mga nilalang. Mga aswang na matagal nang nagugutom sa gabi ng Biyernes Santo. At sa isang kisap mata, naging madugo ang bawat tagpo. Dahil sa labis niyang paghahangad, hindi na siya nakarating sa pugad, bagkus ang pugad na mismo ng mga aswang ang lumapit sa kanila. Ang itim na tangkay na hawak niya ay biglang uminit, na tila isang nagbabagang bakal na dumikit sa kanyang palad. Hindi niya nagamit ang bertud para lumaban. Sa halip na panood niya ang kanyang mga kaibigan na mabilis na nilapa ng mga nilalang. Ang kanyang pananampalataya na ginamit niya sa pansariling ambisyon ay tila nawala ng bisa. Kalaunan, dahil sa sakripisyo ng dalawa, si Manot ay nakaligtas. Hinayaan siyang mabuhay ng mga aswang bilang saksi, at ang tangkay ng itim na puno ay tuluyang bumaon sa kanyang braso. Isang itim na marka na hugis kagat. Bitbit ang konsensya at ang itim na marka, hindi siya bumalik sa kanilang pamamahay. Sa halip, sa gitna ng pagtangis ng mga kampana ng Sabado de Gloria, tinahak niya ang landas patungo sa liblib na lugar sa unahang bahagi ng kanilang baryo, kung saan naroon ang lumang kubo ng matandang si Isagani. Ang matandang nagbulong sa kanya ng unang kwento tungkol sa bertud ng kagat ng dilim. Bumungad sa kanya ang matanda na gumagawa ng langis na galing sa baboy ramo. Hindi na nagulat si Lolo Isagani nang makita niya ang duguang binatilyo. Sabi ko sa iyo, Manot, ang bertud ng kagat ng dilim ay hindi mo pag-aari. Ikaw ang pag-aari nito. Marami na ang sumubok na kunin yan. Lahat naman nagtagumpay. Pero imbis na pagpapala, isang sumpa ang kanilang natanggap na kumuha sa kanilang mga buhay. Nang marinig niya ang sinabi nito, napayuko lang naman siya habang bakas sa muka ang matinding panlulumo dulot ng pagkamatay ng mga taong malapit sa kanila. Doon, ikinuwento niya ang sinapit ng dalawa. Akala ni Lolo Isagani susuko na siya, ngunit parang nagkamali ito. Napansin niya na nanlilisik ang mga mata ni Manot, hindi sa galit, kundi dulot ng isang matinding determinasyon. Lolo, namatay sila dahil hindi ko alam kung papaano gamitin ito. Ituro niyo sa akin. Hindi pwedeng masayang ang mga buhay nila nang dahil lang sa kamangmangan ko. Hayaan niyong matuwid ko ang lahat ng aking pagkakamali. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ng matanda habang nakatingin sa kanya. Kalaunan, sa dami ng kanilang napag-usapan, dito ipinaliwanag ng matanda ang tungkol sa bertud. Ang kagat ng dilim ay hindi sandata. Ito ay bahagi ng buhay. Upang makontrol ito, kailangang mamatay din ang takot sa puso na nagtataglay nito. At kung talagang gusto mo itong magamit, sinasabi ko sa iyo, marami kang gagawing sakripisyo na posibleng ikamatay mo. Ipinaliwanag ni Lolo Isagani na ang itim na tangkay ay kumukuha ng lakas mula sa emosyon ng gumagamit. Kung takot ka, lalamunin ka nito. Kung matapang ka, susunod ito sa iyo. Kalakip ng mga payo at katotohanan, itinuro rin ito ang mga buhay na salita na kinakailangan niyang isabay sa pagtibok ng marka. Kailangan din niyang paamuhin ang init na nananalaytay sa kanyang ugat. At sa loob ng ilang buwan, pagkatapos ng madugong mahal na araw, nanatili siya sa bahay ni Lolo Isagani. Araw-araw siyang nagsanay, pilit na kinokontrol ang kanyang emosyon at lahat ng kahinaan niya.
Doon, natuklasan niya na kapag hinahawakan niya ang itim na marka, nagagawa niyang makita ang bakas ng amoy at enerhiya na iniwan ng mga aswang. Naririnig din niya ang pagaspas ng pakpak kahit 1 kilometro pa ang layo nito sa kanilang kubo. Hindi lang yun, nagkaroon din siya ng kapasidad na kung saan ang bahagi ng katawan na malapit sa marka ay nagiging kasing tibay ng matigas na kahoy na pinangkuhanan niya ng tangkay. At dahil dito, kung kaya't ang kaliwa niyang braso ay naging isang nakamamatay na sandata. Habang lumilipas ang mga buwan, unti-unting nawala ang pagiging binatilyo ni Manot. Ang kanyang katawan ay naging matipuno at ang kanyang mga mata ay naging malamig. Alam niya na ang mga aswang sa Isarog ay hindi basta-bastang aalis. Palihim silang naghahanda para sa susunod na taggutom. Isang gabi, habang nakatingala siya sa buwan, napansin niya na kanina pang hindi tumitigil sa pagkirot ang marka sa kanyang braso. Paglabas ni Lolo Isagani ng kubo, kagad siyang napatingin dito habang nagwiwika ng, "Lolo, nararamdaman ko na sila. Ang itim na tangkay sa braso ko. Kumikirot. Tinatawag nila ako." Nang marinig ito ni Lolo Isagani, kagad naman itong idinampi ang kamay nito sa kanyang balikat. Ang pananampalataya mo, Manot, huwag mong kakalimutan. Ang anting-anting ay kasangkapan lang, pero ang loob mo ang magpapasya kung ikaw ay magiging tagapagligtas o magiging kasing sama rin nila. Nang marinig niya ito, hindi na siya nagsalita. Pero lahat ng sinabi ng matanda, tinandaan niya ng maigi. At sa paglipas ng mga araw, natuon ang kanyang wisyo sa paghahanda. Isang gabi, habang abala siya sa paghasa ng kanyang sundang sa ilalim ng malamlam na liwanag ng gasera, napansin niya ang isang bagay na nagpatahimik sa buong paligid. Ang matanda ay nakatalikod at nakahubad upang magpunas ng katawan. Sa pagtama ng liwanag ng apoy sa likuran ni Lolo Isagani, nanlaki ang kanyang mga mata. Mula sa kaliwang balikat ng matanda, pababa sa kanyang braso, ay may itim na lamat na tila mga ugat ng puno na nanuyo at namatay. Hindi ito marka ng katandaan. Ito ang tuyot na bakas ng isang bagay na dati ay buhay at nananalaytay sa kanyang dugo. Lolo Isagani, meron din kayong marka ng kagat ng dilim? Nang marinig ito ng matanda, dahan-dahan itong humarap sa kanya. Ang kanyang muka ay tila nadagdagan ng 10 taon sa loob ng ilang sandali. Hinawakan niya ang kanyang kaliwang braso. Ang bahaging dati ay pinamugaran ng itim na tangkay. Hindi lang ako ang nagmay-ari nito. Ako ang dahilan kung bakit ito itinapon sa bunganga ng bulkan. 50 taon na ang nakakaraan. Matapos niya itong ilahad, ikinuwento niya ang katotohanang matagal na niyang ibinaon sa limot. Noong kabataan ni Lolo Isagani, katulad ni Manot, ninais din niyang maging pinakamalakas na antingero sa Bicol. Nakuha niya ang tangkay, napaamo niya ang kapangyarihan nito. Ngunit sa bawat paggamit niya ng bertud, unti-unting namamatay ang kanyang pagkatao. Ang bertud ng kagat ng dilim ay hindi lang kumukuha ng lakas mula sa emosyon. Ito ay naghahanap ng kapalit na buhay. Upang maging ganap ang kapangyarihan nito, kailangan itong makatikim ng dugo ng sarili mong lahi. Dahil sa sinabi ng matanda, hindi niya maiwasang magulat at mapaatras. Ha? Ibig niyong sabihin, ang mga aswang sa Isarog? Sila ang mga biktima ng mga naunang nagmay-ari ng bertud. Ang mga antingero na nilamon ng kapangyarihan ay hindi namamatay ng tuluyan. Sila ay nagiging mga nilalang na walang kaluluwa, mga aswang.
Ang markang nasa braso mo ngayon ay hindi lang proteksyon. Ito ay isang binhi. Ipinaliwanag ni Lolo Isagani na noong siya ang may hawak ng bertud, muntik niya nang mapatay ang kanyang sariling kapatid dahil sa bulong ng itim na tangkay. Upang pigilan ng tuluyang paglamon sa kanyang kaluluwa, kailangan niyang putulin ang ugnayan nito sa kanya sa pamamagitan ng isang ritual na nag-iwan sa kanyang braso ng tila patay na kahoy. Habang nag-uusap sila, biglang umihip ang isang napakalamig na hangin sa loob ng kubo. Ang itim na marka sa braso niya ay biglang nag-init. At hindi lang basta init, kundi isang pintig na tila sumasabay sa isang tawag mula sa labas. Nandito na sila. Humanda ka, Manot, dahil hindi lang sila basta gutom. Alam nila na ang bertud ay buhay na naman. Gusto nilang bawiin ang kanilang hari. Sa labas ng kubo, sa gitna ng kadiliman ng isarog, dose-dosenang mga mata ang nagsimulang numingas. Ang mga mata ng aswang ay hindi lang basta hayop. Sila ay mga dating mandirigma na nagnanais na makuha ang kagat ng dilim upang maging ganap muli ang kanilang mga lakas. Kaya gaano man kalakas ang nagtatanga nito, hindi sila nasisindak. Dahil sa mga pangyayaring yon, kaagad na tumayo si Manot habang ang kanyang kaliwang braso ay unti-unting naglalabas ng itim na usok. Alam niya na ngayon ang totoo, ang bertud ay isang sumpa. Ngunit alam din niya na kung hindi niya ito gagamitin ngayon, mamamatay si Lolo Isagani at wala nang matitira para protektahan pa ang tigaon. Pagbaling niya ng tingin sa matanda, hindi siya nagdalawang isip na humingi rito ng tulong. Lolo, ang huling orasyon, ituro niyo sa akin. Hindi ako magiging katulad nila. Gagamitin ko ang dilim para puksain ang dilim, kahit ito pa ang huling magagawa ko bilang tao. Patutunayan ko sa kanila na tama ang paniniwala ko na ang bertud na to ay ginagamit para sa kabutihan. Nang marinig ito ni Lolo Isagani, kaagad niyang tinupad ang nais ng binatilyo. Ngunit hindi pa man siya tapos sa pagpapasa ng mga huling kataga. Isang malakas na kalabog ang yumanig sa kabuuan ng kubo. Sa isang iglap, ang dingding na napakatibay ay parang papel na pinunit ng mga dambuhalang kuko. Pagkatapos nito, isang kawan ng mga aswang ang sabay-sabay na sumugod. Ang kanilang mga mata ay parang mga baga ng apoy sa gitna ng usok. Maya-maya pa, pagsugod ng mga ito, biglang gumuho ang bubong ng kubo at sa ilalim ng liwanag ng buwan, nalantad sila sa gitna ng kanilang mga kaaway. Sa tindi ng kaba, nararamdaman na niya ang mabilis na pagtibok ng kanyang kaliwang braso. Ang itim na tangkay na nakabaon sa kanyang balat ay tila nagising. Uminit ito hanggang sa nagmistulang kumukulong bakal. Crucem de Tenerabis, Custos de Isarog. Biglang bumukadkad ang itim na marka dahil sa mga orasyon. At mula sa kanyang braso, lumabas ang isang alamid na anino. Mga matatalas na hibla ng itim na enerhiya na tila mahahabang mga balahibo. Ang unang aswang na sumubok lumapit ay kaagad na nahati sa dalawa matapos tamaan ng kumpas ng kanyang kaliwang kamay. Hindi ito ordinaryong sugat. Ang tinamaan ng kagat ng dilim ay unti-unting naglaho na parang abo. Ngunit sa kabila ng ganoong kakayahan, ang kanyang mga kalaban ay hindi kaagad naubos. Mula sa guho ng bahay, isang dambuhalang aswang ang nagpakita. Yon ang pinuno, isang dating antingero na minsang malapit kay Lolo Isagani. Alam ng nilalang na ang matanda ang tanging nakakaalam kung papaano susupilin ang bertud. Manot, huwag kang titingin sa akin. Ituon mo ang iyong loob sa tangkay. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nakita niya kung papaano ito tumalsik papalayo. Pagsubasog nito sa lupa,
Nagpagulong-gulong pa ito ng ilang metro habang walang patid na lumalabas sa kanyang katawan ng mga dugo nito. Isang matinding galit ang bumalot sa kanyang puso. Sa puntong yon, ang kanyang pananampalataya at ang sumpa ng tangkay ay nagkaisa. Ang kanyang dasal ay hindi na para sa kaligtasan, kundi para sa katarungan. At sa isang kisap mata, ang takot niya laban sa mga nilalang ay biglang nawala. Ang kanyang paningin ay naging kasing linaw ng agila sa tanghaling tapat, kahit madilim ang gabi. Bawat kumpas ng kanyang kaliwang braso ay nag-iiwan ng guhit ng itim na apoy sa hangin. At sa pamamagitan ng bilis na pahiram ng bertud, naging anino si Manot sa gitna ng mga nilalang. Mabilis niyang sinakalang isang aswang gamit ang kanyang kaliwang kamay at ipinukol ito sa kanilang pinuno. Matapos nun, kumuha pa siya ng isa at sa pamamagitan ng 3 buhay na kataga, tinuyo niya ang katawan nito. Nang palibutan siya ng 5 pang aswang, kaagad niyang inilapat ang kanyang kamay sa lupa. Doon, biglang may sumibol na itim na tinik na mabilis na tumuhog sa mga nilalang na pumapalibot sa kanya. At sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, ramdam niya ang pagbabago ng kanyang lakas. Subalit habang lumalakas siya, nararamdaman niyang unti-unting nagiging manhid ang kanyang puso. Ang boses ng mga kakilala niyang namatay ay tila naririnig na rin niya sa hangin, nagbibigay babala na huwag siyang tuluyang magpakain sa dilim. Pagkaraan ng kalahating oras, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakatayo sa gitna ng guho ng nagbabagang kubo. Patay na si Lolo Isagani at ang paligid niya ay puno na ng mga nag-aapoy na labi. Sa harap niya, ang pinunong aswang ay nanginginig pa rin sa galit habang ang kuko nito ay nakaturo sa itim na marka sa kanyang braso. Yan ay aming pagmamay-ari. Nang marinig niya ito, kagad siyang napatingin sa kanyang braso. Ang itim na tangkay ay lumaki na at tila gusto nang balutin ang kanyang buong katawan. Alam niya na dahan-dahan na nitong nilalamon ang kanyang kaluluwa, pero hindi pa rin siya natinag. Naniniwala siya na isang magandang sakripisyo ang kanyang gagawin, kaya walang takot ang bumalot sa kanyang puso. At ang tanging prioridad niya lang noon, may pagtanggol ang matandang minsang umalalay at nagmahal sa kanya. Hindi niyo ito pagmamay-ari. Ito ang inyong hatol. Sa huling pagkakataon, itinaas niya ang kanyang kaliwang braso. Ang itim na tangkay ay naglabas ng kakaibang aura na bumalot sa katawan niya. Nang makita ito ng pinunong aswang, galit at matinding puot ang bumalot sa puso nito. Labis na pagkainggit ang naramdaman ng nilalang dahil sa basbas na patuloy nitong ibinibigay sa kanyang kalaban. At sa sobrang galit, nabulag nito ang kanyang isipan. Nawala ang kanyang maayos na pag-iisip at ang tanging hangad lang nito ay ang pagkawasak ni Manot. Maya-maya pa, buong puwersa na itong sumugod. Para itong nagwawalang mabangis na hayop na mabilis na lumapit sa kanya. At sa pagharap nilang dalawa, lahat ng lakas nito ay itinuon ito sa iisang pag-atake. Nang mapansin ito ni Manot, alam niya na malapit na niyang mahuli ang kahinaan ng nilalang hanggang sa nangyari na nga ang inaasahan niya. Bigla niyang naitarak sa tagiliran ng pinuno ang kanyang sundang, kasabay ng pagwakwak niya rito hanggang sa leeg. Kaagad na naputol ang braso nito at lumabas mula roon ang mga laman loob. Dahil sa tindi ng natamo nito, wala na itong pagkakataon para maproseso sa kanyang utak ang mga nangyari. Kaagad itong bumagsak sa lupa, nilamon ng nagniningas na apoy hanggang sa mawala na ito ng buhay. Pagtahimik ng paligid, tanging huni ng mga kuliglig at ang paglagatik ng nasusunog na kubo ni Lolo Isagani ang kanyang naririnig. Ang itim na marka ay dahan-dahang humupa, ngunit hindi ito nawala. Nanatili itong tuyot, matigas,
at kasing kulay ng uling. Isang permanenteng paalala ng gabing yon. Gulong-gulo man dahil sa mga nangyari, pinili niyang umupo sa tabi ng matanda. Pinagmasdan niya ng ilang oras ang labi nito bago siya nagpasya na ito ay ilibing. At pagkatapos, tsaka na siya nagdesisyong bumalik ng baryo. Ilang araw siyang nanatili sa kanilang bahay para paghilumin ang mga pinsala na kanyang natamo. Sa paglipas ng mga taon, naging kilala si Manot sa Tigaon. Marami ang nagsasabing siya ay manggagamot. Ang iba naman ay natatakot dahil sa kanyang misteryosong kaliwang braso na palagi niyang binabalutan ng telang itim. Ngunit para sa kanya, ang lahat ng ito ay bahagi na lamang ng kanyang pasanin. Napagtanto niya ang isang aral na habang buhay niyang dadalihin. Hindi lahat ng sinasabi ng tao ay totoo, pero may katotohanan itong pinagmulan. Ang mga kwento tungkol sa mga agimat ay hindi lang tungkol sa pagiging malakas. Ito ay babala tungkol sa sakripisyo. Ang mga sabi-sabi tungkol sa mga aswang ay hindi lang panakot sa mga bata. Ito ay paalala na ang kadiliman ay totoong naghihintay sa mga taong naghahanap nito. At ang pananampalataya ay hindi lang orasyon. Ito ay huling bakod ng tao kapag ang lahat ng lohika ay gumuhuna. Ang mga karunungang ito ang nagbigay daan upang mabuhay ng payapa si Manot. Mula noon, lahat ng kalaban na kanyang nakakaharap ay pinapatay niya sa ilalim ng kapangyarihan ng kanyang bertud. Hindi na siya likas na natatakot dito dahil alam na niya kung papaano ito paamuhin. Kaya ang minsang bagay na itinuturing na sumpa, ngayon ay tuluyan ng naging biyaya. Bagaman marami ang naghihinala sa kanya ng masama, hindi siya dito nagpapaapekto. Kilala niya ang kanyang sarili at alam niya ang kanyang mga sakripisyo para maabot ito. Sa taong 1970, umakyat ang isang binatilyo sa bundok upang maging antingero. Ngunit bumaba, ang isang lalaking nauunawaan na ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang ang pagkontrol sa dilim, kundi ang kakayahang manatiling tao sa kabila nito. Tuwing sumasapit ang mahal na araw, kapag ang hangin ay kasing lamig ng sapa at ang mga aso ay nagsimulang dumaing sa gabi, hinahawakan ni Manot ang kanyang braso. Alam niyang sa bawat kwento ng mga matatanda, may nakatagong babala. At hanggat buhay ang kagat ng dilim sa kanyang balat, siya ang magsisilbing lihim na bantay ng Tigaon. Ang huling antingero na nakakaalam ng pinakamadilim na gabi ay nagbubukas lamang ng pinto para sa pinakamaliwanag na pagsisisi. Hanggang dito na lang ang kwento ni Manot. Naway maunawaan niyo ang kanyang buhay at ang kanyang tangan-tangan na bertud ng kagat ng dilim.